halimbawa nakakonect na tong condenser dito, condenser sa earphone o headphone, earphone, hindi na maigi. Tapos itong connector na package ng B8, ito connector na to, yan. Ikabit na natin sa pasukan sa deep charging. Ngayon malalaman natin yung package na to na kasama sa package na cable na to na hindi gumagana, hindi siya charger lang talaga. Susubukan natin. Settings, audio. Ayan. Wala dito yung model nito na B8 na to, wala dito sa settings na to. Although may mic na nakalagay dyan, pero mic dito sa laptop yan. So ang kailangan natin, eto, data charger na may kasama data. Kasama siyang data charger kasama. Hiwalay ang ano nito, hiwalay ang purchase nito. So subukan na natin kung gagana tong wire na to na bibilihin natin. Tanggalin natin yung nakapackage sa B8. Kakabit na natin to. Yan. Salpak. Yan. Yan. Titingnan natin kung ma-detect yung ano niya, yung mic. O ayan. Ito, microphone MB Silicon B1 USB audio. Ito yung gagamitin nyo. Pakilapit mo, tutukan mo. Microphone SB1 USB. Yan yung gagamitin natin. So ayan, check. Mapalo. Patayin natin yung volume dito. Check. Diba walang pumapalo kasi na-connected niya sa B8. Ayan, check. Lalagyan ko ng volume. Check. Ayan, pumapalo siya. Ngayon, dito naman, ganun din, USB, MB Silicon B1 USB. Ang iyan natin. Testing natin, papalo. Maririnig natin yan sa earphone natin. Maririnig yan dito. Ayan. Ilapit mo sa ano, sa control na. Yan, dito. Ayan, naririnig na. Hey, check. Ganda ng tunog sa earphone. Hey, check. Papatayin ko yung volume ha, para makita nyo yung difference. Yan. Patay ang volume. Hey, check. Wala. Lalagyan natin ng volume. Hey, check. 1, 2. Yan. Meron. Bagana. So, ito yung volume ng main volume niya. Itong volume ng music no, galing dito sa components o kaya dito sa halimbawa akyat sa StreamYard tapos papasok para marinig mo yung galing sa kausap mo na nasa StreamYard na kayo. Ito yung volume niya, music to. Yan, ito yung volume niya, main volume nito mga effects na to. Tapos ito yung main volume ng music na kaya yung kausap mo. Pero marinig mo na sa earphone yan. Halimbawa, okay na yan. I-exit na natin yan. Halimbawa, may kausap ka na galing na dito, dalawa na kayo dyan. Ito yung volume niya. May kasama kang guest na kausap dito sa screen na to, sa StreamYard na to. Yan. Ito yung ano niyan. Difference nitong wire na to at saka yung charger lang talaga to, walang data na kasama. Unlike na pag itong binili mo data at saka charger, makonek siya. Kaya ang ginagawa ko, connected na siya, magbubukas ako ng music sa YouTube, sa YT. Ngayon, ilagin ko yung pangalan ko.
Add account. Ilagay ko yung pangalan ko para yung music sasabay yung music ng account mo sasabay siya sa StreamYard. Uh, one link. Kalipas nito. Tapos next. Tapos ito yung ano huwag mo nang pakita yung password mo. Nasa data lang ako, data connected lang ako, nakakonect lang yung ano, cellphone ko sa ayun. Next, hanap tayo ng CTR Disco, yan. Ang baba, itong pipiliin mo. Yan. May na lang yung volume nito. Yan. Ayun na, naglo-loading pa. Ay. Bagal mo te. At next. Yan. Ano yan. Bagal kasi yan. Pati tinakpan mo yung record ano. Yan. Hawakan mo. Okay, ganito. Hanaan mo lang ito yung volume niyan. Yan, ito yung volume niyan yung sa ano niyan. Tapos gagawin ko dito. Yan. Hihinaan ko lang 'yan para marinig malakas yung ano, music dito sa StreamYard. Ito yung volume niya. Yan. Okay na. May background music na tayo. Tapos sasabay mo ng mga effects. Ibalansin mo yung lakas ng effects at saka ano. Yan. Balansin mo yung lakas ng effects mo. Kung naririnig mo naman sa earphone mo. Yan. Ay, check. Okay. Sana may nakukuha kayong may natutunan kayo sa demo na ito. Maraming salamat sa inyo lahat.